naanad ka sa mubo no, sa taas. Oh. Naanad ka ganahan kag taas no. May soka dyan kung gusto nyo. May bulad-bulad. Ano tawag? Bulad-bulad. Can you please sit down? Good girl, Misty. Roxy, sit down. Good girl, Roxy. Good morning, Philippines! Good morning ka everything. So, ngayon, lutuin natin yung gulay. And, bites na ba to? Or maliit? Parang maliit ata ito. Sobrang aga kong nagising. 5 something. 5. Ngayon, 6:30 na. Kinakain ko na yung mga alaga natin. So, ngayon, ito yung gamitin natin. Tignan natin yung puwet. May oil ba? Mag-harvest tayo ng scallion. Para meron tayong scallion ba. Hugasan ko lang yung pork. Kasi hindi ko hinugasan kahapon at hindi ko rin kinat. So, maaga tayong nagluto. Nakalimutan ko na meron palang binili si Tami na string beans. At saka magluto din ako ng rice. Kasi, di ba, pag may sabaw, may rice. Kapag walang rice, useless lang yung sabaw. So, ito na yung pork. 4 lang na ganito. Kakat ko lang po siya. May mga bones pala ito, guys. So, mahirap. Kasi may bones. Ribs pala itong nakuha ko. Mas maganda kasi may bones. Maganda magsabaw pa pag may maano siya ba? Mabuto. So, baliin natin. Kamayin. Masarap. Magandang karne. Maganda yung ano ng karne. Magandang karne ito. Maganda yung hiwa. Maganda yung part ng ano. Maganda yung pagka... Basta maganda. Kasi may ibang meat kasi na mabili mo na ang pangit. Yung... pangit ba? So, ito maganda siya. Which is good. So, hugasan lang natin siya. Para naman sure na malinis. Maaga ako nagluto, guys. Kasi para madali. Para wala na akong gagawin mamaya. And then, dagdagan magdagdag tayo ng string beans. Dagdagan natin. Masarap kasi string beans, guys. As in. Magluto din na tayo ng dailies mamaya. So, yeah. Dailies is life. So, may talong. Meron tayong talong dito, diba? Lagyan natin ng talong. So, guys, ngayon is Sunday. Sunday siya ngayon. Hindi nga ako nag-cut ng grass namin. Hindi ko kinat yung grass. Kasi sabi ko, maganda naman yung tubo. Kasi sobrang green talaga yung... Hi, guys! So, ngayon, guys, andito na po tayo. Ilagay na natin dito yung... Ilagay ko na. Meron na tayong tubig na nilagay. Look. Marami-raming tubig kasi sabaw is life, diba? So, nagsabaw naman tayo. Lagyan na natin ng maraming tubig. So, ngayon, ilagay ko na lahat dito, okay? Ilagay na natin yung pork. So, itong onion, red onion lang ilagay ko. At saka ito lang, hindi marami. Okay? Hindi lang marami. Meron akong sikretong ilagay. I mean, hindi naman ata ito sikreto. Pero wala akong kamatis. Meron akong kamatis doon, pero hilaw pa. Gusto ko hinog na kamatis, pero wala akong hinog. So, tomato sauce yung ilagay natin. I-open ko lang ito, and then ilagyan natin ng konti. Okay? Dahil wala tayong kamatis. Yung kamatis natin ang hina. Mahinog ang tagal. So, ilagyan natin ng tomato sauce. So, yan. And, ipabukal ko lang siya, guys. Yan, pabayaan lang natin siya magbukal dyan. Yan. At also, guys, tenderizer kasi yan. Kapag mga tomato sauce, tenderizer yan sa meat. I made a man. I said, tell me your story. He took out an old pen.
wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. It said, son, when you grow up you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers and you'll find what you've got. I met a young man, searching for glory. I took out an old pen, Nailad si Roxy. Nailad. Hindi kasi makinig. Hindi kasi nakinig sa akin, guys. Sabi ko, oh, yung ama ninyo andito, tumakbo. Doon kasi, oh, sa pinakagilid, takot akong magkaano sila makakuha ng text doon sa gilid-gilid. Hindi nakinig. Sabi ko, andito yung ama ninyo. Look, tumakbo dito. Kaloka. Come here. Wala man yung ama ninyo dito. Wala. Tingin. Wala man si ama. Kasi kapag sabihin kong dada, excited sila, pero ayaw ko namang palagi kong sinasabi kasi hindi na yan maniwala sa akin. Hey! What? Come on. Come on. Hi guys! So ngayon guys, tapos na po ako nagluluto. Tapos na yung rice natin. Ang gagawin ko na lang is dalhin ko ito. And ilagay ko to sa container. Maghanap pa ako ng ibang container kasi parang maliit ito eh. Parang sobrang liit ng container na ito. Or okay lang ito sa aming tatlo. I don't know kung si Lloyd isasama. Parang hindi. Parang oo. So yun. So I think maliit siya. I think okay lang yan, diba? As in, sobrang tender ng pork, guys. Grabe. Sobrang tender niya talaga. So, meron na akong dinalang towel, kutsara, tinidor, plato, para kay Aden. And ito, suka para sa dilis. Huwag natin kalimutan yung dilis. Magluluto pa ako mamaya. Mamaya na yan. So, manimaho po ako ng dilis. Luto tayo ng dilis para meron din tayong dried fish habang kumakain, diba? Gumawa na din ako ng suka with onion. So, i-ano ko lang siya dito sa mainit na konting oil yung dilis, guys. So, yun lang yung ano ko. And then, pagkatapos nito, alis tayo, okay? So, well, it's 9:30. Ialis ako dito 11. Pick up natin yung Pinay na taga Davao din siya, guys. Bisaya din. So, i-pick up natin siya. First time namin itong gagawin, tatlo, kasama si Lloydie, pero first time namin ni Adin yung pangalan niya, first time namin magkasama na gala-gala. So yun, kaya nagluto ako, dalhin sa sasakyan, para enjoy din, diba? Oh, may nahulog na dilis. This guys, look. Kuha tayong ice. Nilagay akong tubig. Kay Mira po ito, kailangan kong sa uli yan. So, ilagay ko dito yung plato. Plato kutsara. I don't know, baka gusto nila. Pero okay na yung dilis. Pwede naman ako hindi kakain ng dilis. Pwede na lang sa kanila na lang itong dalawa, diba? Or let's see. Kasi,
Ano naman, meron naman tayong sabaw. So, ang gagawin ko na lang is, huwag natin kalimutan yung rice, guys. Ginoo ko. Rice is life talaga, guys. Huwag kalimutan. So, mag-picnic tayo. Ito na yun siya, guys. And, yun. I'm sure okay lang naman ito sa kanila, diba? Kain lang, pang lunch lang naman ito, lo. Maganda pala talaga itong talong, guys, at saka batong. And, itong bag na nilalagyan ko, meron siyang box. Meron siyang cardboard box. So, sana hindi siya swera. So, you are too smart. Sobrang talino mo. As in, you're too smart. Alam talaga niya, guys, na may bones akong tignan niyo yung tainga, guys. Look, alam niya na may bones akong siniparate dyan. So, palagi siyang nakatingin dyan. Binigyan ko siya ng treats. And then, may inino ako. Sobrang talino talaga ang asong to. So, guys, itong dalawa, o, tignan nyo. Binigyan ko na yung pagkain, ha. So, nagluto ako ng, hunaw tayo ng kamay. So, meron tayo ditong dalawang pikas na bulad, pinikas. So, hopefully, hindi siya sobrang alat. Kasi last time yung inanuhan ko si Lloydie, sobrang alat talaga niya. So, nilutuan ko silang dalawa. Kasi ako, okay naman ako sa dilis at saka yung sa sinigang. Ilagay natin siya sa gitna. Kaluka kayo. Come here, right here, this way. Come on. Come on. This way. Misty ka, monkey. Good girl, monkey. Good. Din. Hello, din. Good morning, Day. Morning. Day, asa man na TJ Day? Asa man na TJ Maxx ta? Sa Poughkeepsie. Ay, sa Poughkeepsie. Ano man? Kung anong ta, uban si, ako ngayon nasa Josie, uban ba siya? Oo. Binigay ko na sa kanya yung ano, guys. Yung gulay. Dito tayo sa apartment complex nila. Sige, dali. Tika po si Lloydie. Okay ra sa imo? Hoy! Oo! Okay ra mag-vlog ko? Oh, sure. Share ka? Oh! Sige. Sige. Okay ra, oy! Huwag gani mag-upload sa picture. Ay, Nasa YouTube na? ay nasa YouTube di ay. Oo. Nasa Nasa YouTube di. Sige. Okay. Si Adin pala, guys, taga Davao. Hi! Bisaya. Ha? Nakauna day na. Nag-ihi ka? Ha? Umihi ka? Oo, umihi na ako. Kasi ano, di ba? Ang sabaw. Oh, may dala siya pagkain. Kakain kami maya. Sabaw ba? Nagutom Sabaw, ka? sabaw. Kasi mong gisudan. Wala, uy, wapoy ko kaon. Ay, nagluyan na ka. Nagluyan na. Yeah. Okay ra sa imo? O, sa mat? Tawag Magala dito? ta? Oo. Manangin mo kay Bana. Mas kuan day no, lowered day ka ay basta ano. Basta naanad ka sa kuan. Oh, SUV. Gusto ka, mataasan na ito. Hindi ka mahanginan kay. Mapanuhutan niya ka. Ang hubon. Pag utot-utot niya, kaon niya. Yata yun. Naanad ka sa mubo, no? Sa taas. Oh. Naanad ka. Ganahan ka kag taas, no? Nindot yung taas. Sangko sa lubog. Wala na. Okay, mag-call ka. Tignan mo kung okay ba. Babe, Tika. kain-kain tayo doon. Ay, nagutom na ako si Adin. So, asan Keep the na change na, yung- be. Wala pa akong wala akong... Ay, na-keep the change na. Yan yung galing kay kay Bran. Nakita yun. kayo? Oo, kasi... Asan yung sa loob? Bakit sayal na? Nagsayal. Nilagay ko sa loob para hindi Okay. Kumuha maganda ako siya. ng ganyan, kulay blue. Nice. Ay, may iba-iba palang kulay. Oo. Pero I like this color daw. Maganda. Pero gusto ko yung kulay na ganyan. Kaso lang sabi ko nung sinabi mo, sabi ko okay, sa ibang kulay na lang sa akin. Kinuha ko yung, sabi ni Mark, Blue. blue na naman. O sige, drive na ako. Sige, Ay, usap kayo. favorite color mo blue? Oo, blue tsaka Nice. gray. Yeah. Pero ang cute niyan. Ang Pag cute. sinuot. Ang Kaya formal nga. niya. Oo, parang komportable siya sa utot. Ay, sa utot. Pero yung ibang mga, yung kulay black dun, be, Oo. maganda siya pang formal. Ay,
Mag-ano na lang tayo, maghanap na lang tayo pag nandun na. Mag-drive tayo, and then hanap tayo. May ano naman dito, cemetery na maganda. may cemetery doon na maganda. Sabi ko, maganda doon, mag-ano, banding-banding. Alam mo, dinatnan ako ngayong umaga. Ang sakit ng puso ko. Tapos mga alas 7, gumising ako. Oh my God. Meron ka? So ano, on the balcony. No one else is home. I swear I drank a half bottle in less than a half hour. I swear I didn't mean to give away my power. On the balcony and it's getting cold. Can someone, anyone hold me? I swear I drank to have fun, not to forget. But half Bibigyan kita, wait lang. May serving spoon ka ba eh? nandiyan serving spoon dyan. Malaki. Sa rice din meron. Lahat Sabog pa. Ito, may message ako nito kagabi pa. Hindi ako makasagot kasi nga masama pakiramdam ko, dinatnan ako. As in. Para na akong buntis na hindi ko maintindihan. Inupin mo na. Buntis ka ba? Hindi pa nga eh. Nagregla nga siya eh. Meron nga ako ngayon eh. Oh. Sabaw. Nilagay ko dito ba ha? Sige, lagay ko na yung rice mo, be. Oh. Salamat Salamat din kayo. Open niyo na. Ang dilis doon, yung bulad din yung dalawa, tag-iisa kayo yung lapad. Malapad na isda. Okay lang kayo dyan? Okay lang, okay pa sa alright. Pang ano ito ha, pang ano ba? Picture to dito. Nag-camping mi dire. Camping dito. Nag-camping mi dire. Yung dilis gusto niyo dito i-open ko lang to. Ilang ba? Okay. Ikot ka. Sige, pita lang ito. Alam ko na. Hap, nagagawin ako. Okay. May tinidor tayo dyan ha? Wag na Dilis tinidor. dito. Yung sawsawan Okay, nandyan. salamat sa pag-cook ha. Oo Wala kaming mama eh. Wala tayong Mama. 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 Nanay? Nanay. Ay, sorry, binuksan ko to kasi mangangamoy isda masyado dito eh. Kaya Okay lang. Hmm. Bahala kayo kung anong gusto niyo. May suka dyan kung gusto niyo. May bulad. Ano tawag? Bulad. Bulad. Ganito yung style guys. Sabi pa ni Tami, bakit sa sasakyan kayo? Ito isa sa mga pangarap niya lagi sa sinasabi niya kakain siya sa sasakyan. Gusto ko sa sasakyan. Hindi ba maalat? No. Be? Yung bulad. Yung flat. Di ba yung bulad na di ba mapait be yung last nating kain? Nasobrahan ko sa luto. Mapait ba siya ngayon? Mapait? Ano daw? No. Aw. Libang man yung sa bata. Nagpapaano ka na ba, Adam? Bala ka na ba magpa-American citizen? Ano ko lang. Kakaplan? Friday. Naka-biometric. For 10 years. 10 years. Ako ngayong September. 10 years Mag-ano ka na? Citizenship? 10 years yan, be? 10 years. Aw. Akala ko Kailangan citizenship. makuha mo muna yung 10 years mo bago ka mag-apply. Huwag ka muna uuwi. Hindi nga ako makauwi kasi nga dahil sa ano yan. Tapos, kasi, di ba ano yung tawag doon? Hindi rin ako makauwi next year pa. Mas mabasa ko na. Din may tubig ka ha. Oo, nalito.
Wow. Thank you, babe. BIP. Ay, ang init. Okay, pauwi na kami guys. Ito si Ate. No? Salamat din ha sa pagpuyog din ha. Oh, sure. Hinatuan, uy. Murag hinatuan man ha. Dela. Ano ko na mga kuan kanina ay Ay, nakaadto jud ay mo. nindot kay Nakalimot man ko. Uy, akong kasi sigig adto. Akong kasi sigig anha. Unsa man ni siya uy? Sa picture. Dugay naman ko gulo ka uli. May problema. Dai gabi ang magsadya Enjoy na mo? mutong mi. Namutong yung dutas butong Kung iyuan, iso ni Papa, kuan man na siya kaning murag siya man ang konsehal dito. Uy. Uy, i-hi ko atong taga Mangagoy ba? Kay taga Mangagoy ba ko? Wala pa siya, pa siya nagkuan, murag busy pa to si Ate Liza. Taga Mangagoy. Wala siya kadto sa birthday gahapon. Ay, makuha. Sila ilakaw. Nagkuha ka kuan? Ay, utong sabaw. Sabaw. Kuha ka kuan. Guwapa oh. Ihatag, ibigay ko sa kanya yung ano. Yung sabaw. So yun guys, pauwi na ako. Nag-enjoy naman ako. Hi. Hey, you're hungry na. Are you hungry na, boy? My little boy. Roxy, I know. You behave yourself. What? And guys, ang bait ng kapitbahay namin, guys. Nagkakat sila ng grass. Kinakat yung sa amin. Kinakat nila yung grass namin. Ang bait. Hindi lahat. Doon sa area at saka dito yung talagang sa amin na kinakat nila. Nagtataka ako, bakit nakakat dito? I really need to order something. You know, pasasalamat ba? Kasi look, oh. They do that. It's like crazy. Sit. You sit down, the two of you. Sit. Mama's gonna hug the two of you. I said sit down. Roxy, sit down. Roxy, sit. Oh, kanya gugulo na monkey na. Gugulo na monkey ni Mama. Okay, sit na, sit. The two. Ay na! Look, you sit. Roxy, sit. No, sit down. Roxy, sit down. Roxy, sit. Listen to me. Sit. Sit. You sit. Sit. Can you please sit down? Good girl, Misty. Roxy, sit down. Good girl, Roxy. Good girl. Pakugon ta burong duha, mga gahi mo utok. Nag-away kasi nag-away guys kanina. Pakugon ta gyud mong duha gyud mga gahi mo utok duha. Anong mag-away man mo usar ako kabuok. Ako lang naman isa dito. Nag-agawan kayo ng atensyon na nabungol ba yan yung Misty sa imong syagit? Nabungol ba yan yung si Mama? Nabungol si Mama sa imong syugit. Okay, hagi-hagi with Mama. Hagi-hagi. Nag-away kanina talaga tong dalawa. Misty, you sit down. Misty, sit.
No. You sit down. And then I think doing fish scale in the peak with like a blue color will really. Misty. Pagkahimo ko lang hindi mo kihay. Ay, Misty, you're so cute. Sit, Misty. Sit up. Sit up. We have a limited budget on this house, so I think. Ada, ako tutoy. Ako tutoy siya kikoy. So, yun lang siya guys. Pahinga lang ako. Tapos na ko silang pinakain. And sana nag-enjoy kayo sa video, sa vlog natin ngayong araw. And nag-enjoy naman ako kasama yung si Lloydie at saka si Adi. Nag-enjoy naman ako guys. So,